Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Shopinas.com. Easy, secure, happy shopping! Good morning, Pilipinas! Kayo po ay nakasubaybay pa rin sa Panahon TV. Para sa ating mga astronomy enthusiasts, lalong-lalo na dun sa mga selenophiles o yung tinatawag din nating moon lovers, ang ating pong moonrise naman ay inaasahan pagsapit nitong 11:12 a.m. Moonset naman natin 13 minutes makalipas alas 11 mamayang gabi. Sa ating namang phase of the moon at tampok sa kalangitan mamaya ang isang first quarter moon. Sa ganitong phase, kalahati ng buwan ang naiilawan. Ang moonrise during this phase ay kadalasan ngang sa tanghali habang ang moonset naman ay during midnight. Nangyayari po itong nasabing phase matapos ang isang waxing crescent moon. Ano naman kaya ang epekto niyan sa ating mga tides? So courtesy of NAMREA, along Manila Bay, inaasahan po natin na aabot itong high tide natin pagsapit nitong 1:00 a.m. Yan naman ay maari sa 0.97 meters. Low tide natin 0.07 meters. 52 minutes makalipas alas 9 mamayang umaga. At ngayong nalaman na nga natin yung magiging level ng tubig sa mga karagatan, isa pang mahalagang malaman natin ay yung kasalukuyang level ng mga pangunahing dam dito sa Luzon. Kabilang nga sa ating mga binabantayan itong Angat Dam sa Bulacan na nitong mga nakalipas na oras ay nakapagtala ng increase in water level. Umabot po yan sa 0.15 meters. Ganun din sa Magat Dam sa bahagi nitong Isabela, nagkaroon din ng pag-akyat ng level ng tubig na umabot sa 0.07 meters. Sa Pantabangan Dam naman, sa bahagi nitong Nueva Ecija, umaba ng 0.03 meters. Kaya naman ngayon po ay mayroon itong 207.84 meters. Samantala, bukod sa ating mga likas na yaman katulad ng karagatan, may mga alternatibong paraan tayo sa Pilipinas na siyang tumutugon sa ating mga pangangailangan. Katulad halimbawa ng power plant na siyang pinagkukunan ng enerhiya. Pero ang industriyang ito kadalasang nahahaluan ng monopolya na nagreresulta sa mataas na presyo. Kaya naman ang Department of Energy iminumungkahi na ang pagkakaroon ng flexible power generation. Paliwanag ni DOE Secretary Alfonso Cusi, sa ilalim ng ganitong proseso, 70% ng enerhiya ng bansa ay magmumula sa tinatawag na baseload na siyang maaring kunin sa coal, gas, geothermal, hydropower at nuclear providers. Ang mga ito naman ang magpapababaan ng presyo na makakabuti para sa mga consumer. Puspusa na ang hakbang ng pamahalaan kaugnay ng energy source, lalo't hanggang sa taong 2030 ay tinatayang aabot sa 30,189 megawatts na kuryente ang aabuti ng demand ng Pilipinas. Sa usapin pa rin ng kuryente, ilang bahagi ng Greater Metro Manila ang mawawalan ng supply niyan sa mga susunod na oras. Batay sa abiso, simula po mamayang alas 3 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, mawawalan ng kuryente ang ilang bahagi ng Pasig, kabilang dyan ang Velasco Avenue mula sa bahagi nitong Uba Street, kabilang ang mga sumusunod na kalye, kabilang po dyan itong Kamatis, Calamansi, Kamyas, Kamagong at mga street nitong Nara. Dito po yan sa bahagi nitong Napico, Barangay, Kahan. Sa nasabi ding abiso, simula naman mamayang alas 11 ng gabi hanggang bukas ng alas 4 ng madaling araw, mawawalan din ng kuryente ang ilang bahagi nitong Imus Cavite, kabilang po dyan ang bahagi nitong Anabu Road, mula po yan sa Good Family Home Subdivision, kabilang ang Barangay Anabu 1C. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa kami matapos ang ilang paalala.